Ay, magandang hapon po sa inyo lahat. Andito naman kami ngayon sa sa Olonga po. Dahil nga ito pong aming project na hospital ay malapit na po namin matapos itong So, kaya minamadali po namin ito. Magandang hapon po sa lahat ng OFW natin dyan. Kaya po ako nag-vlog ay gusto ko lang po sa inyo, gusto ko palang ibahagi sa inyo na nakabili na po kami nung last time na nag-vlog ako. Kung napanood nyo yung last vlog ko, dumaan po kami dun sa bodega ng mga sasakyan sa Subic. So tumingin kami ron at ngayon na-release na sa amin yung truck na gusto namin para sa negosyo ng boss ko. So ito po siya ngayon. Ayan po siya. Isa po siyang Canter. I-review ko lang po sa inyo. Hindi po ako expert sa mag-review. Bahala na lang po kayo kung intindi So ito po ay isang Canter, 6 wheels at with boom truck, drop side. Yan po. Yan. Mayroon po siyang, ang gulong niya po ay kakaiba. Ang size niya ay 205 by 60 R17.5. So 5 stud, disc brake po siya. So ayan po siya, no? Ayan, ito po yung boom truck niya. So tinesting po namin yan bago namin nilabas dun sa bodega. So pinaayos muna namin yan bago namin nabili, bago namin binayaran, para okay na okay. Ayan po, ganun siya, 6 wheels po siya. Ayan siya. So maganda po yung meron siyang ito yung clearance light niya. Dalawa lang nga lang po yung niya, clearance light. Ito po siya, isa, dalawa. Ayan po. Ikot ko lang po kayo Ayan, yan yung side niya po. Ayan. Napakagandang sasakyan. Ayan. Ayan. Ikot ko lang kayo. Ito, yan, si Pau. Kasama ko yan na kinuha namin yung truck na yan. Ayan. Ikot ko lang po kayo. Ayan. Ayan siya. Ayan siya. Yan yung pinakang niya. Maganda po ito. Ayan. At ito ang loob. Pinagawa po namin ito dahil sa ayan po siya. Kaya po medyo natagalan hindi naman natagalan. So nag-request po kami kasi ng radyo. Pinaayos namin yung wiper. Ayan, sariwang-sariwa po yan. Ayan po, kumpleto yung dashboard. Ayan, tapos request namin yung mga tools, warning device, tsaka yung hydraulic jack. Ayan po siya. Sariwang-sariwa po. Ayan po. Canter po siya. Tapos automatic yung window niya. Maganda yung niya. So
Ayan po. Ano ko sa inyo. So, yan naman po ata. Gusto ko lang pakita sa inyo. Pasensya na po kayo sa sa review ko na hindi po ako experto sa mag-review ng sasakyan eh. So, ano lang po yung nakita ko, yun lang po, no? Pasensya na po, no? Kung meron po kayong kailangan at may gusto na yung mga ganitong truck, pwede po kayong sa akin mag PM or mag-comment dito sa vlog na to para at least ma-assist ko kayo dahil sa yung nito, yung may-ari nito kaibigan natin. Madali tayong makakapag-release at medyo sariwa pa talaga. Katulad nun, itong video na to, nakita niya naman, sariwang-sariwa yan. No? Makakapili tayo ng yung talagang hindi yung pera natin bibitawan sulit, hindi mapupunta dong, hindi katulad ng mga second hand na hindi natin alam. So swertihan lang, pero ito sariwang-sariwa, pati yung mga chassis niyan. Ayan, yung mga chassis niya, may mga pa siya, mga support bar, may mat pa. Yan po. So pakita ko na lang sa inyo, no? Ayan. So kukunan ko po sa inyo para makita nyo yung ma-review nyo kung gaano kasariwa ito. Pakita sa inyo mga picture. Salamat po sa muling salamat po sa panonood at hanggang sa muli, ingat po ang lahat. Diyos mabalos.